Okay, this time, alas 5:09 na, mamati kita sa ikatatlong pag-ambahon ni kagrupong Francisco Yermo, ni kagrupong Agustin Brindia, sang barangay. Okay, barangay Lactoran Dumangas, no, ang ibang iba. Okay, plakpakan naton, mga kagrupo, mga ka-short. Manamyawan ako sa mga anak ko sa malayo. Okay. Gapamati giniguro ang akong panganay. Ipalabot mo lang sa kay Blenda. Okay. Kung para ni sa inyo tanan nga kag sa kay Glinda. Kung nagapamati man, kay doktor na siya sir mo, magpa-doktor kay ang ilong ya balaga, dugo. Okay, sige. Anak, magpangamuyo ka lang, nga mag-ayo ka, kung ano man ang balatian mo, isalig lang sa aton itaas. Mo lang na. Okay, ang ibang iba ka na kagrupong Agustin Brindia. Wala nang iba mamahalin, tanging ikaw ang mahal sa akin. Ikaw ang ilaw sa gabing madilim, ikaw ang lunas sa aking suliranin. Ibang-iba ka talaga sa lahat ng ninalang. Ang katumbas mo'y walang hanggang kaligayahan. Wala nang iba mamahalin, tanging ikaw mahal sa akin. Ikaw ang ilaw sa gabing madilim, ikaw ang lunas sa aking suliranin. Ibang-iba ka talaga sa lahat ng ninalang. Ang katumbas mo'y walang hanggang kaligayahan. Wala nang ibang mamahalin, tanging ikaw mahal sa akin. Ikaw ang ilaw sa gabing madilim, ikaw ang lunas sa aking suliranin. Ibang-iba ka talaga sa lahat ng ninalang. Ang katumbas mo walang hanggang kaligayahan. Wala nang ibang mamahalin, tanging ikaw ang mahal sa akin. Ikaw ang ilaw sa gabing madilim, ikaw
ginaulit ko si ang akong anak nga si Inday Brenda nga kung palapot mo na kay tiyay mo Maria Luz Brindia sa utod ko sa Okay. sa Canada. Kalantaw niya gid na base maghibi pa siya kay kalantaw niya gid na sang dalaga siya. Salamat gid nga madamo. Salamat sir. Okay, salamat gid kagrupong Agustin Brindia with ibang iba. Okay, so Eddie Pregrina sang Dumangas. Okay. Okay, thank you so much once again sa ating mga suking ang nakatutok sa aton sa 101.5 MHz kag sa amon nga Facebook Live. Kag welcome man sa aton nga studio si Black Ninja sang DRC or si Ronnie Donisa.